Hello everyone, this is Mel, and for today's video, maghimo ko tutorial video sa kanta nga gi-upload nako last is ang kanta nga Californication by the Red Hot Chili Peppers. Okay, so without further ado, atong sugdan ang tutorial. Okay, so una atong tunan ang mga chords nga gigamit sa kanta. Okay, so una ang A minor. Okay. So mo siya ang A minor, and mao po ni ang sound sa A minor. Okay, so please refer lang sa chord diagram nga nasa kilid. Next is F. Ang atong F is bar chord. Okay, so I suggest nga magkaton kita og bar chord kay, as I've said, kung seryoso kita sa itong paggitara, ato yun i-overcome ang sakit siya, sakit sa kamot. So ato yun siyang i-overcome hantod nga makuha na to ang bar chord F. Tanang klase nga bar chord is dapat na to na siya praktisan. So una, A minor, F. So another chord is ang C. Gamit og C. So mo siyang C followed by G. G chord. And then next is D minor. Mo siyang D minor. And then napoy chord nga F major 7, which is mo ni siya ang F major 7. So sa F major 7 kanirang upat atong gamiton na i-dead string na ning duha kaning E string ug ang A string 6, or ang 6 ug ang 5 string dead string siya. But sa akong gigamit is F major 7 over C, which is mahimo na siya ingani. Okay, so pwede lang ni siya, pwede ra pud ang F major 7. So sa akong video mo ni siya kung gigamit. Anyway, sulod naman siya, masulod naman ang iyang klase ng chord sa kanta. So isa mo siyang F major 7 or F major 7 slash C. So, muna siya ang chord sa kanta nga Californication. Intro ug verse is kung pareho na siya. So, nara siya F, now A minor, o F. So, balik-balik ko lang siya for sa intro o sa verse. And then, sa verse, na part nga musud ta og C, G, F o D minor. Muna siya ang chord sa verse. Dayon sa pre-chorus is A minor, dayon F major 7 or F major 7 slash C. So mo siya ang sa pre-chorus. And then ang strumming sa pre-chorus is mo siya down, up, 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 down, up. So, mo siya ang strumming. O kaning strumming, pwede rin mo siya gamiton inig sulod sa chorus. Okay, so mo na siya ang mga chords ug strumming pattern. Itudlosan nako sa inyo ha ang simple nga lick or simple nga lick sa kanta ug ang iyahang bass pattern. So mao ni siya ang lick sa kanta.
Okay, so balik-balik na siya. Unya, isulod na siya sa intro ug sa verse sa kanta. Oh, by the way, so sa ako ang style of playing is importante kayo sa ko ang pick. Pero pwede ra pod og dili mo magamit, pero sa ako is I always use pick in strumming sa gitara. Okay, so man siya. Okay, so muna siya ang sa A minor, and then i-play din na to ang sa bass pattern niya. Ang bass pattern niya is E note diri sa 4th string. Dahil nato siyang i-hammer o pull off. Ano siya? Okay? What's up? Ngayon, i-play na to ang E note. Ngayon, C note, or which is arita sa 5th string of 3rd fret. Ngayon, F. Akong i-play slowly. Okay, sama siya, balik-balik. Continuous lang siya nga play. O napo ko libot ang tab sa ubos para assure guide kung mag-isod mo pag view sa ko ang left hand. Okay, so muna siya ang lick sa kanta, and then i-fill in nato siya sa intro o sa verse. Okay, so i-play na to, balik ang kanta para sa ato ang guide. Okay, so mo to siya ang sa first, dayon sa pre-chorus na ka chords, which is the A minor hanggang F major 7, and then i-play na to na siya using this strumming pattern nga down, up, up, down, up, down, up, down, up, down, up, up, down, up, down, up, down, up, up, down, up, down, up. Okay, so ato siyang i-try. So A minor, down, up, up, down, up, down, up. F major 7, down, up, down, up. After na, musulod na tayo sa chorus. Ang sa chorus is, mauna siya, C, G, D minor, A minor, then balik, C, G, D minor. Okay? So, akong usbon, mauna siya. And then balik sa intro verse. Okay, so mo na siya ang akong tutorial kung saan pag-play sa kanta nga Californication. So I suggest nga sa mga beginners is practice lang hantod nga makuha ang kanta. Okay, so this is a good song for practice para ma-improve inyong bar chord o ang simple nga mga lick sa gitara. Okay, so hantod ma-anod inyong left hand o ang inyong right hand magka-synchronize. So this is a good song for practice. Okay, so daghang salamat sa inyong pagtanaw, o please do not forget to like and subscribe my channel. And if you have mga friends, mga kailang gitarista nga ganahan og gitara, I would be very glad kung inyo siyang i-refer ako ang channel sila inyong i-share.
Well, at least para daghandag ma-reach out o matudloan ng mga bata or anyone na gustong magkat-on og gitara. Okay, so daghang salamat ug see you in my next video.